mga idol ang aming ginagawang punla oh. Pero ano po, ayan oh, ang lakas ng nakaabang na ulanin mga idol. Pero wala kaming choice kasi ang aming pangsabog tanim ay mahaba na pugat. Kaya kaunting sakripisyo, sana wag lumakas ang ulan. Kaya nakita nyo mga idol ang, ang lakas ng ang kapal po ng ulanin. Sana wag naman ulan. Wala kami pansaing mga pula ang maluto. Yan ang aking kasama sa palayan mga idol. Ang family Abais alias Maluto. Grabe ang panahon. Pero walang magawa. Wag lang bumaha mga idol. Pag bumaha, tapos tayo dito. Good morning, good morning. Ating lahat. Meron pa kami isa pang lalagyan. Ayan oh. Yun. Ito yung isa. Ayan po yung isa natapos namin. Meron pang isa pa. Pero napansin nyo mga idol, lakas ang nakabang na ulanin. Rulo ko ba kaya mga dear? Rulo ho. Rulo ho ang mga mo mong manok tab. Luho. Ayan po, oh, tatlo na kaming nagalagay ng punla para madali. Kulang sa rumpitak. Pag nalakas sa rumpitak, kulang. Alak na akong magay sa bud mo. Maliwanag ako. Oh, isang tiraso pa. Grabe, sana wag umulan. Thank you so much mga idol. Good morning.